So for Quarter 2, Module 1, Mathematical Equations, now ang gagawin natin, ita-translate natin yung mga given to table into equation. So alamin natin, ano ba nakuha yung mga values na yan. So first, try to observe yung 3 tables natin. So first table, yung value ng x at saka yung value ng y to be specific. Titignan nyo ano yung nangyayari sa values nila. So sa values ng x, per column, tumataas o per row, tumataas yung value ng x. So yung mga x mo is 2, 3, 4, and 5. Sa may y, 6, 9, 12, tsaka 15. So if you would notice, yung value ng x pataas ng pataas, yung value ng y pataas din ng pataas. So, doon sa apat na variation natin, ano yung variation doon? Na pag tumataas yung x, tumataas din yung y. It will be direct variations, wherein yung ratio ng pagtaas ng x, yun din yung ratio ng pagtaas ng y. Or vice versa, kung bumababa yung x, bumababa din yung y. So, ano yung format ng equation na ginagamit natin sa direct variation? So, yung format is y is equal to k times x, wherein yung k is yung constant ng variation natin. So, ang gagawin natin is, ita-translate natin yung table na to into a working equation o into a equation para malaman natin paano ba nakuha yung mga values ng x at saka ng y. Well, yung x given na yun, yung y depende kung ano yung value ng x. So first, para makuha natin yung o para makumpleto natin yung table na yan, kailangan natin i-compute yung value ng k. Ano ba yung constant ng variation natin? So halimbawa, kung lalagay ako ng 6 doon, ano yung magiging value natin dito sa may y? So first, alamin natin ano yung formula na gagamitin. So yung formula na gagamitin para sa pag-solve ng k is k is equal to y over x. So para ma-solve mo yung value ng k, ang gagawin mo, i-divide mo yung y, yung mga values ng y dito sa may x. So, for instance, gamitin natin yung first column para sa x and y natin. So ito yung x, ito yung y natin. So yung k will be y divided by x. So yung y natin, 6. And then yung x natin is yung 2. So yung k natin is 6 divided by 2, that is 3. So dito sa first table, yung k natin, yung constant of variation is 3. So yung increment niya is by 3, by multiplying the values of x by 3. So ang gagawin mo, if you would multiply 3 dito sa 2, makukuha mo yung y. So 3 times 2 is 6, 3 times 3 is 9, 3 times 4, 12, 3 times 5 is 15. So ibig sabihin, if 3 times 6, that will be 18. 18 ang lalagay mo dito. So yung working equation mo ano, yung equation para sa first table would be yung k natin for this table is 3, so this is y is equal to 3x. Now, if you want to verify kung 3 nga yan, pwede mo din gawin dito sa second column yung pagkuha ng k. So, sa second column, yung y natin is 9. Yung x natin is 3. So, if you would simplify, 9 divided by 3 is still 3. Or pwede din 12 divided by 4, that is still 3. 15 divided by 5, that is still 3. So, yung k natin is 3. Yung k natin doon, pwede natin palitan ng 3. So, ito yung equation na gagamitin natin para mabuo yung first table. So, ganun din yung gagawin sa second table. Tignan natin yung values ng x. Yung value ng x or 1, 2, 3, 4, pataas ang pataas. Yung value ng y is 4, 8, 12, 16, pataas din yung pataas. So obviously, this is a direct variation kasi parehas na tumataas yung value for x and y. So again, yung format na gagamitin natin is for direct variation since parehas na pataas yung value ng x and y.
So y is equal to x. Next, ano yung value ng k? So makukuha mo yun kapag i-divide mo yung x, yung y at saka yung x. So 4 divided by 1 is 4, 8 divided by 2 is 4, 12 divided by 3 is 4, 16 divided by 4 is 4. So yung k natin is 4. So i-rewrite natin yung equation para sa second table. It will be y is equal to 4x. Since yung k natin is equal to 4, so yung k na to pwede mong palitan ng 4. So you have y is equal to 4x. So ito yung equation na ginagamit para mabuo yung second table. So kung meron yung 5 dito, yung x mo is 5, multiply mo sa 4, it will be 20. So 1 times 4, ito yung x natin, di ba? So 1 times 4, you have 4. 2 times 4, you have 8. 3 times 4, you have 12. 4 times 4, you have 16. So kung may 5 ka dito, 5 times 4, yung ilalagay mo dito will be 20. Next, third table, yung values for x, 3, 4, 5, and 6, pataas ng pataas. Yung value para sa y, 15, 20, 25, 30, pataas ng pataas. So therefore, this is also direct variation. So yung format is, now, yung second question is, ano yung value ng k? So, yung value ng k is makukuha mo kung i-divide mo yung y dito sa may x. So, 15 divided by 3, that is 5. So, try natin sa kabilang column. 20 divided by 4 is still 5. 25 divided by 5 is 5. 30 divided by 6 is 5. So, yung k natin dito is 5. So, yung k na to pwede mong palitan ng 5. So, it will become y is equal to 5x. So yung 5 natin siya tinatawag ng constant of variation. So again, kung maglalagay ako ng 7 dito, so 7 times 5, this is 35. Kung maglalagay ako ng 8 times 5, this is 40, and so on. So ito yung equation na gagamitin natin para sa first table. Ito yung from table to equation. From this table, ito yung ginagamit na equation. And this table, ito yung ginagamit na equation. So ganun ka nagta-translate. Titignan mo muna yung table kung yung value ng x at yung value ng y pataas, yung value ng y is pataas din. Kung pataas yung value ng, kung yung value ng x is pataas, yung value ng y is pataas, therefore, it's direct variation. Now, paano kung yung value ng x pataas, tapos yung value ng y pababa? Anong variation na gagamitin natin doon? Anong format ng variation? So, ano ba yung variation na pag tumataas yung x, bumababa yung y? So, that will be an inverse or indirect variation. So, sa second example natin, makikita natin yung table na yung x pataas ng pataas, yung y pababa ng pababa. Okay, next. So for this table, same pa din gagawin natin. I-observe natin yung tatlong tables. So may first table, titignan natin yung value ng x at saka yung value ng y. So yung value ng x, if you could notice, yung value ng x pataas ng pataas. 1, 2, 3, 4, pataas ng pataas. Dito sa may value ng y, yung values niya is 12, 6, 4, 3. From high number to smaller number. So, pababa yung value niya. So, yung x pataas ng pataas, habang yung values ng y, pababa ng pababa. So, ano yung variation natin na pag tumataas yung x, bumababa yung y? Baliktaran. So, yun yung inverse variation. Where in format for inverse variation or indirect variation is y is equal to kx. So ito yung formula na susundan natin. So doon sa direct variation kanina, yung sinusolve natin is yung value ng k, then okay na tayo. So dito pa paano sinusolve yung value ng k? Doon sa direct variation, dinidivide mo yung y at saka yung x, tama? Dinidivide mo yung y doon sa may x. Dinidivide mo yung y doon sa may value ng x. Doon sa direct variation. Now, paano dito sa may inverse variation? Now, para makuha mo yung value ng k sa inverse variation,
i-multiply mo yung x dun sa may y. So yung formula na gagamitin is or babalikan na lang natin k is equal to x times y. So i-multiply mo yung x at saka yung y para makuha mo yung k. So sa first table, sa first column, i-multiply natin yung 12 sa 1. And then titignan natin kung para sila ng values. So 12 times 1, that is 12. 6 times 2 is also 12. 4 times 3 is also 12. 3 times 4 is also 12. So sa inverse variation, para makompute mo yung k, i-multiply mo sila. Doon sa direct, para makuha mo yung k, i-divide. Dito sa inverse, para makuha mo yung k, mag-multiply. So 12 times 1 is 12, 6 times 2 is 12, 4 times 3 is 12, 3 times 4 is also 12. So yung k natin is 12. So yung k na yan, yung value ng k na yan, i-replace natin dito sa may format. So you have now y is equal to 12 over x. So from table, ito yung equation. From table, ito yung gagamitin ng equation. So next, ganyan yung steps na gagawin natin. So alamin mo muna kung anong variation yung gagamitin mo na format. So sa second table, yung value ng x, 2, 3, 4, and 5, pataas ang pataas. Yung value ng y is 30, 20, 15, 12. So from high number to smaller number, so pababa ng pababa. So tumataas yung value ng x, bumababa yung value ng y. So yung variation na gagamitin natin dyan, yung format na variation na gagamitin natin dyan is yung inverse variation. Since inverse yung nangyayari, pataas ng pataas yung x, pababa ng pababa yung y. So you have y k over x. Now, we will try to solve for k. Ano yung k na gagamitin natin? So, paano ulit sinusolve yung k? I-multiply mo lang yung values ng y dito sa may x. So, 30 times 2, that's 60. So, yung k natin is 60. Try natin sa second column. 20 times 3 is 60. 15 times 4 is 60. 12 times 5 is 60. So, yung k natin is 60. Yung k na gagamitin natin dito is 60. So, you have now 60 over x. So, ito yung equation para sa table na to. So, again, yung first step is tignan mo muna ano yung nangyayari sa value ng x at saka value ng y. Kung parehas bang tumataas, parehas na bumababa, or tumataas yung x, bumababa yung y. Kung vice versa yung nangyayari, o inverse yung nangyayari. So sa third table, yung x natin is 3, 4, 5, and 6, pataas na pataas. Yung value. Yung sa may y is 40, 30, 24, 20. So from high number na 40, naging 20 na lang. So pababa na pababa. So again, kung tumataas yung x, bumababa yung y, yung variation na yan is inverse variation. So therefore, yung format na gagamitin natin is y k over x. So again, isa-solve mo yung value ng k. So paano isa-solve mo yung value ng k? I-multiply mo lang yung y dun sa may x natin. So 40 times 3, that's 120. So k natin is 120. So 40 times 3 is 120, 30 times 4 is 120, 24 times 5 is 120, 20 times 6 is 120. So yung k na yan, papalitan natin ng 120. So you have y is equal to 120 over x. So yung table na yan, ito yung equation na ginagamit. So from table to equation. So, ibig sabihin, kung meron ka pang value na 7 dito, i-divide mo yung 120 dito sa may 7. Kung meron ka pang 8, i-divide mo yung 120 dito sa may 8. So, yung gusto lang natin malaman dun sa first at second example, yung second example is, alamin mo muna kung anong type of variation yung ginamit.
So kung tumataas yung value ng x, tumataas din yung value ng y, ibig sabihin, that is a direct variation. Kung parehas yung direction nila, kapag inverse yung direction ng x at saka yung y, halimbawa, tumataas yung x, bumababa naman yung y, it will be an inverse variation. So alam mo muna anong klaseng variation. Next is, kapag direct yung variation, para makuha mo yung value ng k, dun sa direct variation, i-divide mo yung y dun sa x, para sa direct variation. Kapag inverse variation, i-multiply yung y dun sa x, para makuha mo naman yung k. Now, to simplify or to generalize, so direct variation ng table, kung parehas na pataas o parehas na pababa yung value ng x and y, ang ginagamit nating format is yung format para sa direct variation wherein y is equal to kx. Now, paano mo sinusolve yung value ng k? I-divide mo lang yung values ng y sa may x. So, ganun sinusolve para sa direct variation. Sa inverse or indirect variation, yung format na sinusundan natin is y is equal to k over x. Wherein, kapag yung x mo is tumataas yung value tapos yung y bumababa, ang gagamitin yung format inverse variation. Kapag yung values ng x mo tumataas and then yung y is tumataas din, ang gagamitin yung variation format is yung direct variation. Kung parehas yung direction ng x and y, pwede din x tapos bumababa, yung y bumababa din yung value. Kung parehas yung direction nila, parehas na bumababa, yung x and y, direct variation. Kapag baliktaran, yung x tumataas, yung y bumababa, or yung x bumababa yung value, tapos yung y tumataas yung value, ang gagamitin mo sa inverse variation na format. Ito yung para sa direct, ito yung para sa inverse. So, yung pagkuha ng k for direct variation is magkaiba kumpara dito sa inverse. Dito sa direct variation, yung k na solve kapag dinidivide mo yung value ng y dito sa may x. Dito sa inverse variation, nakukuha mo yung value ng k kapag minomultiply naman yung y, yung value ng y dito sa may value ng x. So, dito sa may direct variation na nag-divide ka para makuha mo yung k. Dito sa may inverse variation na nag-multiply ka para makuha mo yung value ng k. Minumultiply ng y at saka x. Dito sa direct variation, dinidivide mo yung y dito sa may x.